Hello, hello mga kabayan. Ito po ang aking menu for today. Ang halian po pero 2 PM na po dito sa Pinas. Chicken biryani po, Arabic food. Sa mga nakatikim na po dyan, ano po bang masasabi niyo sa chicken biryani? Comment below lang po. Tsaka meron ding butter paneer. Masala. Butter paneer masala pala. Kasi na po hindi po ako masyado particular sa mga Arabic food. First time ko po makatikim. Bango po. Ayan na po. Let's try. Meron po siyang chicken tsaka yung biryani rice. Tapos meron siyang konting lemon. Ngayon po tayo mga kabayan. Yung kagat, ginger, luya. Yung chicken, tikman natin. Para mas maganda pa kami pa yun. Maluin po natin. Sige mo na. Yan. Para sinamba natin mo isa. Dahil po ng kanin. Tapos natin. Kuha po ka ng isang plato. Transfer ko lang po. Patry ko din po sa kanila yung biryani rice. Ito po yung paneer masala, butter paneer. Patry naman po natin. Yes, Masarap na. Masarap pala yung lasa nito. Butter paneer masala. Ang mga nakatry na po yung butter paneer masala. Harap pala. Tatuloy mo yung chair. May siya. Malalasahan niyo po yung spicy ng pagkain. Kain tayo, Lucas. Pumunta kay Mama Si? Ayaw mo.
Yung ano po, pamangkin ko si Lucas. Ayan po, pamangkin ko. Saan ka pupunta? Ah, may tsaki daw siya. Oo, tsaka yung toys niya pong tools. Pinapakita niya po. Pupunta daw siya doon sa kapitbahay namin. Si Mama si. Say hi to viewers. Ah, yung bangko daw po niyang bago. Pinapakita niya po. Si Isa meron? Ah, meron din Isa. Bagong ligo po siya. Oh, chair din. Pero old chair. Pakita mo yung new chair. Yung bagong chair, ang pakita mo. Ayan. Oh, ayan po daw ang bagong new chair niya, mga kabayan. Poging-pogi. Bagong ligo. Tsaka yung Chucky. Pakita mo yung Chucky mo. Mahilig ko yung Chucky. Say hi kay Daddy. Hi na. Hi na kay Daddy. Hi. Hi, Daddy. Ay, huwag matatapon. Hinapok po ako. Matatapon yung pagkain ko. Balik na po tayo na commercial break. Okay na po. Naku po, daman-daman na po ang anghang ng itong galing po dito sa Butter Paneer Masala. Naalis yung antok ko dun ah. Hinahamon si Donna bicolana sa anghang. Thank you po sa sponsor sa aking sister yan. Ayun niyo po yung biryani. Maanghang sis. Itong Butter Paneer Masala. Nina. Nung nakaraan po, nakapanood ako ng vlogger po na naging friend ko rin sa Cavite ho. Kumain sila kasi napangasawa niya is Arabian sa isang Indian restaurant. Naano ko lang po ito, napapanood ko sa lasa. Pero alam ko medyo maanghang talaga. Ayun naman po. Luya. Pero ang luya po maganda sa katawan. Tamis-tamis po itong chicken. Yung chicken. Tamis-tamis na konting spicy. Mahapol itong luto yung manok. Pati rice nila masarap. At walang ulam, sarap na. Ito po talaga pag first time. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Yeah. See you later. Bye-bye. You're welcome daw. Oh. Ang galing po, nag-response ang aking pamangkin. Bye-bye. English speaking. Bye-bye. Bye-bye. Iikon mo sa karin. Halika na kayo ni Mom Pen. Halika kayo dito. Talaga. Sinubok talaga ang tapang ni Donna bicolana sa
Anghang. Ito po ang unang pagkain na kinain ko. Wala nung pagkagising ko po. Late po ako nagising. Umaga na ako nakatulog. Masana kayo mga kabayan, anong ginagawa niyo ngayon? Sa ibang bansa, ingat po kayo. May mga spices po siya. Ayan po. Masarap in fairness, masarap. Na-appreciate ko yung ano. Tama yung sabi ng mga asawa ko, maanghang. Dami po naman yung tinapay para kayo. Dito palipay. Linggo po pala ngayon dito sa Pilipinas. Sa Amerika naman gabi po sa inyo dyan. Good evening. Hi din po sa mga mega love shout out po sa mga loyal subscribers ko po. Tuloy nanonood sa aking mukbang video. Broccoli maganda. Tapos ang maganda sa broccoli dito mga talagang iPhone nakapak. Sa mga bagong bukas lang po sa aking channel. Ang menu ko po ngayon ay chicken biryani po at saka Butter Paneer Masala. Try niyo po, masarap. Sa mga mahilig sa maanghang. Tumis-tamis na medyo maalat. Dito na lang mga kabayan. Don't forget to like, share, and subscribe po. Donna Bicolana. God bless you po. And hi din po sa Team Puso. More power sa ating team. Dapat naman kunin mo yung mga broccoli para kailangan din. Marami na dito, baka hindi natin makuha yung iba. Lalo na po sa founder ni Kuya Aldous TV. Dito Big TV, Aldous Care, Edlin Cares, Kuya Mel. Ito, wag na yung mga tinapay, wag na natin gulan dito dito. At sa iba pang mga ka-Team Puso. Kaya natin yan. Bye-bye po. Hanggang sa sunod kong next video po. Huwag po kayo magsawang manood sa aking video. Donna Bicolana. Doon yung makakilala mga